Wow, tapos na. Tapos na flooring. Yes, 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 yes. Wow. Wow. I love it. Apak nga ako. Apak ako. Unang apak. Unang apak. Wow. Ganda. Ay, ay, ay. Ang ganda ng third floor. Wow. Iba pakiramdam ko. Yung parang na-excite lalo, na-inspire, na-motivate, ay, ang daming pakiramdam ko. Yung ano, talagang ay, ang sarap. Ang dami naming hirap dito. Grabe, grabe. Talaga namang tiis ang ginawa namin. Sakripisyo talaga. Ay, salamat Lord God. Thank you Lord God. Thank you so much Lord. Hindi pa nga tapos eh. Sobra ng pasalamat ko eh. Ayan guys. Ay, nandiyan ang sun. Sunlight is very bright. Oh, nakakasilaw. Pero ang ganda nitong natapos. I love this. Talaga namang ang dami naming hirap dito guys. Kaya ang bait ni Lord God. Binigay niya. So bright ang sun. You see that? Oh my God. See that guys? Nasisilaw ako. Halika na. Hello everyone. Good morning world. Ang ganda-ganda ng araw. Ang ganda ng araw natin ngayon. Ang tingkad ang araw, ng ganda. Wow. We will be having a full of energy day. At ngayon ay papunta kami sa bilihan na naman ng mga materyales. You know guys, natapos din yung buhos natin kahapon sa third floor. Naku, talaga naman daming hirap guys bago maabot yun. My God, talagang ganyan pala ang ganyan talaga ang patayo ng bahay. Kailangan tiyagaan lang talaga. At kahit naman ano ang ginagawa mo sa mundong ibabaw na ito, tiyagaan lang talaga para maabot mo yung gusto mong maabot. Ay, yan, katulad yan, ang haring araw ay gumigising sa atin araw-araw para tayo ay kumilos, nagbibigay ng energy. At ayan, gamitin natin at ang Panginoon Diyos ay nagbigay lahat ng pangangailangan. Magpasalamat tayo. Okay, let's go. Ang ganda ng araw. It's already June 9. June 9 na guys. My God, June 9 na. Ang bilis ng araw. Naku, malapit ng Pasko ha. Nahati na natin ang taon. 2023 na, malapit na naman. Naku, ang bilis talaga. Grabe. Kaya bilisan din natin ang kumilos para tayo ay makarami ng mga magagawa. Ayan. So, let's go now. At bibili rin tayo ng seafoods today. Tingnan natin kung maganda ang seafoods nila sa palengke. Kasi ang ganda ng araw. Meaning, maganda ang panahon. Maraming nangisda. Kaya tingnan natin. Oh, ganda. Ano masasabi mo dyan? Oh, ang ganda ng araw ngayon guys. Oh. Tingnan nyo. Ngayon ang bahala yun. Hindi na lamang bibigkasin guys. So let's go now. Mga prutas pati, marami ngayon at gulay. Let's go. Dito tayo sa palengke ngayon. Mamimili tayo ng pagkain naman. And then pagkatapos, dahil sarado pa yung hardware, dumaan kami guys. Sarado pa. Kaya dito na muna tayo sa palengke. Okay? Let's go. Ay naman taho. Sarado pa yung ibang mga pwesto ng prutas. Maaga kami guys. Ang aga namin. Yan, ang una nating activity today is mamili ng pagkain. Daming prutas, mga ganda. Baka, mamoy. Ang daming karne. Ang ganda ng karne nila. Ganda. Ganda ng crabs. Wow, mura-mura ngayon ah. Ha? Medyo mura ngayon.
Bumaba. Ay, kaya lang, hindi fresh. Lawan ma'am, guwapa ma'am. 140. Oh. 250 to 20. Badlon. Ay, badlon. Hindi ko alam. Punta tayo dun sa suki natin na malaki ang isda. Nagtitinda ng malaki. Ang dami ng malaki, oh. Unsa ni siya? Atong na belly. Tuna belly? Nagpili nga na. 400. 400. Malasugi, guwapa. Malasugi. 250 ang malasugi ma'am. Uy, bang pulisan no. Wala pa man ma'am. Ano wala man ko nga kakitag bang pulisan ron. Ang season ma'am. Siya ma'am. Ah, season di ay. Sa man ay frozen na Tuna. Tuna belly. Kayo na nagbutang na Kamu nagbutang na o Kamera ka. Sila god. kamu kayo? Kay ipang putol na daan na gikuha na daan siya ma'am. Ah, Iputos na lang dito. maayo daw. Sabi ko, ibang kulay ito. Hindi, mas masarap ito eh. 720. Ayun na, nataksyon na. Mas masarap ito. Saan na lang siya? Murag lain lagi siya color. Nana na siya ma'am kay tambok kung sa katambok mo na siya good. Sure ka ha? Lagi. Sure ka ha? Pare sa ani mga 2 ka kilo kapit. Di tanawon ko nung ay iyang baliktar ako. Trago pa nga. Dito ka dyan na igo. Napana. Guwapa ka. Iitimbang ko no. Basta lamina ha? Tambok pa na ninda. Tambok pa na. Hindi na nasaliwa yan. Sariwa ba? Sabay ra man na sila ma'am. Abi adais madam. Nakurat ko niya natin. Good morning. Gawak, pintas na Ah. madam. Oh, ay panglas pa nga na. Wow, kameyo. Pila? Oh, sige. Ha? Ano na? Mas barato na? 1 2 3 4. Galing daw sa trabaho. Bakit? Bakit? Joke lang, joke. Bakit? Bakit? Sa trabaho, masyado madaldal eh. Ay, yung 20 niya. Sasayaw daw si madam. Kung hindi bibigay. Sasayaw daw siya kung hindi bigay. Sige. Ay, 20 pa ko na. Okay, sige. Okay. Suno. Dili lapu-lapu? Katulad mo. Katulad ng lapu-lapu. Pero ang pangalan, Suno. Kasi ito, balay mo pa niluto. Awan, awan. Oh? Basta. Pamilya ng lapu-lapu. Pinsan niya. Ayan. Ito, gumatangkat ka dyan. Wala lang. Oh, meron tayo niyan. Ito, gusto mo? Fresh kaayo. Timba? Presko ba na? Kita mo sa mata. Kanina, tagpilan eh. Hindi lang. Kana 450. Alam, mahal na pala yan. Ang mura lang yan noon. Panghatag lang sa una to. Oo, pangapakapinra na sa una. Mamalit migdaghan. Eh, timba nga kung nun ipalihog dahil. Ilay abton. Wow. 165. Pila na na? 990. 990? Kanina ko lang. 800 na lang. Sa bawa, no? Masarap yan. Sige. Diyan, kanina ko lang. Sige. Ibalot dahil. Surrender ang lakay ko sa mahal pero sige lang. $250 na yung mataan. Ano pa? Ha? 50 Punta tayo doon. Sige. Okay. Punta tayo doon sa ano. Ang pila ni? Ay? Suki ko ng seafood. Hello ma'am. Oy, nice kayo yung buhok. Hala na, mura naman siya diwata lagi o.
Parang diwata ng karagatan. Ah? Kamay mo ana. Pila man ang alimango ni mo? Kamay mo na eh, tag 500 lang. Ah, Kare, suga-suga, 200. 200 suga-suga. Kare, may 500. Kanaman ta? 500 na natanan? 500 ang kilo. Kilohon pa. Pila kay abto na na hisos. 800. O 500 na na. Ano mo, 750 na na. 750 daw. Oh. Kaya, Wow. 750. 750. Tambok na? Himna, kuwahon, yung dapli na nila ka na. Tambok ka sa katanan ni Ani bitaw. Kuwahon. Baji ba ni? Baje. Kaya tambukan lagi mo yung Oh, lucky man oh. kana na, kung kasagaran lang, idol, abadyo ko lang na. Kana, Lucky. Ha? Ha? Hindi dahil buwanon man ron. Tambok, sir. Ayaw kong ano to. Bisa pa ablihan daan, sir. Ha? Ablihan o daan, baka kayo mo. Tuwa na, ablihan daw na daan. Kayo mo doon yung gisutan, pati yung tambukan lagi ng anay. Tuwa, nagahit bitaw. Oh. Pork cheese. Sinood lagi. Anong scallop na ipalit na mo ito? Mura ano mo? Daot mo? Ay, oo, wa na mo makaon bitaw. Dili sa panggaot ha. Nakapalit niya ni scallops bitaw to. Ay kani? Wa na mo makaon. Ay, yan ito no? Ano rin? 700 daw. Sa alimango. Ikang sup-sup, are ma. Parang ang late nang nabili natin. Ay, hindi makita. Nandito pala isda. Ito yung tuna belly. Ang laki-laki. Masarap yan. Tuna belly. Tingnan mo yung mga Koreans dito namimili. Mga Koreano yun. $4.50. Balik ko mambe. Ay, ma. $4.50. And $4.50. Tama na muna ang pasayan. Meron na tayong alimango. Ha? $2.50. Di tayo kukuha niyan. Sige, let's go na. Kumaya, bataan? Alin? Ito yan. Oh, let's go. Wala tayong space sa freezer. Hirap na. Bili tayo ng gulay. Alin? Tingnan mo, tingnan mo. Yan, masarap yan sa oven. Ayan. Lutuin natin. Tagpilan eh. Tagpila. Kinsay tagiyan eh. Tagpilan eh. Pero na lang. Ha? Ha? 250 ang kilo? 250. Ha? 250. 50. Tanawa natin lang kung pila itong timbang. Tanawa natin ito. Pila yata ni mo rin dali-dali, day? 250 manggot? Dili, 200. Galig na sa'yo pa. Barato raman na. Sila na na. 442 man. 442. Tara, ano mo? Nagtitimbang ng 1.770. Dito sa loob. Tago na. Ano yan? Tago sa loob. Nagtago. Wala lang. Ano may ginawakan ko? Oh, hinawakan mo. Eh, saan ka maghugas ngayon? Doon siguro baka may hugasan sila. Ay, wala. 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 Hindi, makahugas naman. Hala! Oh my God, may ahas! Tubod! Tubod daw, tubod. Tubod, ito. Tubod. Pila yung scallops? $400 daw ni.
400. Ito, 480. Mas mahal sa kanila ang hipon. Doon tayo sa kabila. Nalali na sir. Malalo na. Ay? Sir na. Wala na. Ito dapat kas. Pagpila de kilo sa ribs? Pambili ma'am, number 40. 340? Ito to. Bili nga wala bukog ba? Kuha ka doon. Ribs. Pet mo? Yung mga bata. Ay, bili po number bukog. 240. Red ma'am. Nara, day ba? Tumigla yan eh. Ribs. Ma'am kuan. Tibokra. Oh. Ayan. Uli, nagsisindik ko rin. Oh, nice. Sa shooting mo ba? Kanang rip na may bukong kamo? No more bones. Kuyawa nga ribs, no? Ah, kana? Pilan ka na? Ah, oo nga, no. Ang sarap. Ang ganda, oh. Gusto mo yan? Kana na lang? Pila na? Ayaw na lang 650. Yun, at saka dito, sa suki natin, duha ka tray doy, palihog at tong dagko. Ito ang suki namin dito. Tagpilay pam oy, namaligyan eh mo? 1950 ma'am. 18 kilos. 18 kilos, wow. Kana oy. Ay nga na. Parang gusto kong bumili ng mantika. Bili ako ng 2 tray. At dito yung bilihan natin ng gulay. Ano kayang gulay na meron dyan? Tingnan natin yung carrots. Ayan, tingnan nyo siya, oh. Ang namalengke, oh. Wow. Parang ano, taga-deliver ng Coke. Itsura ng lakay ko. Oh my God. Okay, dito na tayo sa Limson's Hardware. Let's go and get the number. Number 19. Good luck. Sa pila kami, guys. Para sa hardware. Ayan. Wala, nag-double park. Paano tayo makalabas niyan? Murong mo, boss. Murong konti, boss. Boss, labas kami, boss. Ayan. Narinig yata ako. Konti. Kaya lang, ayaw niyang umalis dahil gusto niyang pumalit doon sa parkingan namin. Ganon. Ang hirap kasi ng parkingan ngayon, oh. Punuan dito. Grabe, busy. Busy ang dao. Ayun. Parang napalitan ng market day. Thursday na. Kasi Thursday, oh, ang daming nabibili ngayon dito, oh. Tingnan mo yan. Bili akong avocado. Doon sa dulo, parang may nasilip akong maganda. Bili ka? Oh. Bili ako dito. Nagpilay kalabasa, dahil. 20 ang kilo. Kahit ako na ng gamay ni mo at to, tigatong naas tumoy. Kay gwapa. Kay gwapa ra mapud ka, day. Kani ma'am? Oo, gwapa. Oo ka na. Kuan man ma'am, nahi ka ng lumping. Ay, ayaw na ka ng gwapa. Kanina lang ka. Asa may gwapa na, parehas ni mo ka gwapahon. Ikaw rin di guwapa ma'am. Ikaw gwapa, gwapahan mo oy. Kanina lang ma'am, oh. Asa? Ah, kana kay gwapa. Oh. Mayo siya mo pili katong dako gyud. 35 ni ma'am. Oh, kaning papaya nimo. 25 na lang na ni mo ma'am. Aba, ang bait niya. May discount pa. Okay ka na, day. Palihog pod po ani imong gabi tagpila ni. 50. O gay tag 1 kilo po daron kahalinan ka, day. Nya apili na pud ani imong luya aron na kay halin. Na. Tanawa na. 38 ning kuan ma'am. Akong tuyo ganina kabasa ra. Kay gwapa man ka, nadaghan na. O gay pud tanang sili nimo nga kanang, day. Kani Lang. ma'am. Okay. Kanang sili nga, singa na. Espada. Espada, okay. Espada pala yun, espada. Ayan, si Raquel, hinanap niya yung ano ko, yung channel ko para mag-subscribe. Another subscriber na gwapa. Oh, ingon ko, magtuon siya, chicharon na mag-sideline siya diri, oh. Okay, akong banag ka na pictureon. Oh, aron di na ka mamalit, ikaw na ikuan. Magbuhat, unya, negosyo nice kaayo na, day. Tinuod na.
Talin-talin na po nang magluto, ma'am. Oy. Ha? Talin-talin sa po. Oh, lagi? Hindi po ta kakamao, di jud kamao. Musunod da instruction. Magtuon god. Katong ako kay very simple man. Dali ra. Makaya ra nimo ni ma'am? Kaya ra oy. Maskulada man ko day. Sila ta ma'am. Oy, gagwapa. Ikaw ang guwapa diya. Kada Huwebes na ni day? Lunes ug Huwebes, ma'am. Monday and Thursday. Papay-pay sa kunin mo. Oo. Oh, kasi ang ganda ng kalabasang binili ko. Alam niyo ang gawin ko dyan. I will show you anyway. Nagluluto tayong kalabasang masarap. See? Ang dami ditong mabibili, oh. At least, naka-add ako sa benta niya today. Ayan, may papaya, may kalabasa, may luya. Kahapon, nakabili na rin ako ng luya at gabi, pero okay, sige na lang. Kalkul sa ko mga Okay. 1,800. Salamat, Raquel. See you again. Guwapa kayo yung smile. Salamat. Naghan kayo sila gulay diri, oh. Hi, good morning. Good morning. Ay! Si Ma'am Mandayni! Si Ma'am Plantita Mandayni! Oh my God! Namili rin siya. Napareho kami ng bilihan. Kay barato niya. Fresh. Aray ko. Oh my God. Oh my God. Mauna mi, Ma'am. Sige. Sige, bye-bye, Ma'am. Bili tayo ng prutas. Kay Fruitfully. Bibili kasi ako ng pinya. Dito. Pinya 55 ang kilo. Dito na kami sa bahay. Nagsaing na kagad ako. Mag-brunch tayo, guys. Kasi ang daming masasarap na masasarap na naluto. Hindi pa naluto. Pero, ayan, oh. Meron tayong tuna belly. Yan ang iluluto ko ngayon. So special na tuna belly kasi ang taba. Nakita nyo naman, di ba? Tuna belly. Ayan. Tapos meron ding pork ribs na malaman. Pork ribs, oh. Ang ganda. Tapos mag-juicer sila. Magagawa sila ng juice ng carrots. Meron tayong papaya. Ay, ito pala. Yung alimango, nagwawala. Ayan. Yan ay iluluto kong pagkain namin ngayon. Pero yung iba, ititira ko kasi magluluto tayo ng curry. Pero lalagay ko muna sa freezer pagkaluto. Lutuin ko na kagad dahil yung taba niya ay mawawala kung hayaan nating nandyan na buhay. Lutuin na and then lagay sa freezer. Oh, ang tataba niyan. Wala. Alalala. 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 Okay. Nagkakawag na sila. Hello, alimango. Ang ganda. Tapos dito, guys, meron ding nabili na ang tawag namin dito sa Roma noon is rombo. Yun, ito to. Ito yung parang tira ni Maria kung tawagin nila. Yan ay luto namin sa oven. Tapos meron pang masarap dito na isa, yung pula, mapulang mapula. Ang hirap kunin. Ayan, oh. Yung lapu-lapu. Ayan, yung lapu-lapu na pula. Yan, masarap sa bawan. Okay, let's go and cook. At ito, yung binili ko na mandarin. Ang lalaki ng mandarin na bili ko. May pipino, may kangkong. Mag-salad tayo ng kangkong. Tapos, pineapple juice. Ayan. At dito, guys, nakabili rin ako ng charan. Kita mo yan? Laki ng papaya, no? Laki. Squash. Malaki. Tapos, bumili ako ng, alam niya, sili at saka luya. Ayan. Wow. Alimango. Magbabay na kayo. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Kawawa. Teka. Takpan natin para di natin makita yung paghihirap nila. Nakakaawa. At para mapantay ang luto. Ayan. Okay.
Dito naman sa labas daw, nandyan na yung delivery. Aba, ay dineliver ka agad. Sinundan lang pala kami. Dito sa labas, nandyan na yung mga deliver namin galing si Limson. Tingnan natin guys. Sinundan pala kami, na-deliver ka agad. Nandyan na. Nandyan na sila. Naku, nadumihan yung paa ko. Tingnan mo naman yung bakas ng mga buhos kahapon. Oh, puro simento yan. Oh. Oh, dami na tapo na simento. Magos. Hala. Pag-agi niya, pag-agi sa simento. Ayan na. Gumagawa siyang daanan. Ay, naku, ang daming gastos at ang daming gagawin at nakakapagod. Pero, sige na lang. Ay, nandito na tayo. Kailangan tapusin. Ah? Oh, 12 lang. Oh. 12 na plywood yon. Ang ganda. Tatanong siya kung ilan yung in-order kong plywood. 12 lang naman. Wow. Naluto na siya. At ang kanin natin, wow, luto na rin. Timing. Okay. Ayan, dumami uli ang simento natin. Ayan, tumaas uli. Naubos kasi. Grabe no. 100 bags na ang cement na ubos. Ayun. Okay now. Ay, time naman na maghiwa tayo ng tuna belly na napakasarap. Para siyang wagyu guys. Oh. Ang ganda ng kulay. Mataba. This is the very big tuna belly. Kasi ang laki-laki raw ng tuna na nakuha nila. Kaya, ayan, ang laki ng belly niya. Kaya, na-timingan namin yesterday. Ito ang kakainin natin. Hihiwain ko. Wow, grabe. Taba. Taba, no? Oh. 1. Ayan, slicein natin para mailuto sa kayang pan. Matigas ang skin, pero nakukuha yan sa bunting. Ayan. And then ayan. Okay. Ang ganda. Okay. Naman ay lulutuin ko na steam. Yan. Yan. Ipupesto lang natin dito. 4 slices lang naman. Ganun lang kasimple guys. Healthy na, masarap pa. Diba? Yan. Then, takpan ko na. Ang daling maluto nito guys. Kasi pressure cooker itong lutuan ko. Oh. Okay, let's cook. Ito yung ginamos na gawa ko guys, yung bagoong. Lagyan natin ng lemon. Ito, sarap ng bagoong na ito dahil ito yung gawa ko guys. Yan. Oh, yan. Sarap no, may olive oil siya. Ito yung olive oil na ginamit ko. So, brunch ito guys. So, ang ulam ay halo-halo. Merong kangkong salad, may New Yorker na sausage, at merong malasado na binubuksan. Malasado na itlog. And then, alimango. Enjoyin natin dahil matataba ngayon. And then, may fruit juice tayo. Pineapple, carrots. Ano pa yun? Cucumber. Cucumber. Ayan. Di masarap ang ating brunch. This is a brunch na prepare namin ngayon. Ang sarap.
Todo sarap talaga. Grabing sarap yan. Oh, meron pa pala akong nakalimutan ito guys. Ito yung tuna belly na parang wagyu. Ang sarap nito. Naluto na, so patayin ko na. Ayan. Madali lang maluto na guys. Naluto na siya. Ganyan kapag ka naluto. Ang taba, no? Aba, dinisplayan niya yung plate niya. Haha. Okay. Festival of Foods. Wow, grabe, seafoods. Gulay na kangkong, bagoong, juice. Andyan na lahat. This is a branch here in the Philippines. In the Philippines. Branch in the Philippines. Nakita mo? Tuna belly, just like wagyu, kangkong salad, alimango, itlog, kangkong, New Yorker, itlog. Ayan, alimango guys. Very mataba. And bagoong. Ayan. And then the fruit juice, carrot, cucumber, and the pineapple. Siyempre guys, hindi complete kung walang kanin. So, here it is. Ang kanin. Here is it. Oh, diba? Kanin. Kanin with this seafoods. It is perfect for brunch. At lalong hindi kompleto ang ating alimango kung walang sausawa na suka with bawang and chilies. Ayan. O, sausawan ninyo. Okay. Busy na sila guys. Okay, let's eat.